Hindi naman napapansin. Yun ang bigay sa akin ng power na montrata na lang ako. Yun, kaya hiningi ko sa iyo mga barkada, mga hagdan. Huwag na akong babalik ako sa yun. Kasi yun yun ang trigger dito. Kaya nagkaroon ako ng ngayon, pag mamalaki ko. Korporasyon na yun, Kati, ba Joel? Korporasyon na yun. Let's link to that! Alam ba, si Maui, parang nagugulat sa ano niya na shareholder na siya ng korporasyon na W. Pablo. kasi kailangan din. Sabi ko nga, tita, cash out ko na yung share ko eh. Parang si Maui yung tinawag natin alien nun eh, di ba? Siya. Haba ng ulo. Totoo yun. Perfect na ako ngayon. Now can be told. Kasi si Kata si magbibigay sa akin ng down payment. Project ako, di ba? Sabi niya, huwag ka muna lumabas, anak, pinitigilan niya. Wala pa yung down payment, naniningil ako eh. Kasi wala kami pera. Wala pa pang bansaan. Nandito na. Tapos ano na, nasa Buti bumalik. Yung ulo niya. Kaya ulo niya, humaba, ganun. Parang Merlin. Ano yun, itong ano? Oo nga, para siyang end. Parang Merlin. Ang haba ng ulo. Kasi na-stuck na siya dito. Taga lumabas. Tapos Pinilisan sa akin ng nurse, alam mo, nag-try napaka-husay labor ng na ako nurse. sa kanya. Ito na Kasi pala. 3 a.m. Yung buha ko, di ba? Nipis ng ilong. Tapos, nagpadala ako sa ospital. Pero Ano na, tanggal mga ko ng 11 towel. a.m. Towel. Kasi ulo. matagal yung pagitan Tinatakpan nila. talaga ng Malayo yung nurse. pagitan nila ni Ayun yung pakita sa akin. 9 years. Sabi niya, sir. Natakot, nagkaroon ako magalaw. ng natakot ako. Kaya Babalik. gusto ko sa bahay na lang sana ang mga anak. Ay, naman, Sa tingin ospital. pinadedede, Kaso, minamasahe yung yung ulo. sobrang sakit na ng tiyan ko, hindi ko na kaya. Pababa. Doon pa Ayun, lang ako naging nagpatak normal. ako sa ospital. Tapos nung nilatag na ako, Sobrang haba. ire ako ng ire, hindi na siya lumalabas kasi dry labor na nga, kaya binusan lang ng Pero yung hindi naman si Sarya. nagpapasesaryan ako actually. Ayaw nila. Sila yung may araw, yung ayaw. Pag cesarean kasi tita, 3 lang. Yun na yung limit, 3. Hindi, wala. Puro wala normal. ka. Puro normal. Siya lang sana. Sabi ko, hindi ko na kaya. Cesarean niya na lang ako. Pero wala kami pera, no? Pero hirap na hirap na. Ayaw ng doktor. Sabi niya, Ang coke hindi, nila, kaya mo yan. narinig mo, narinig niya. Ayaw Sabi mo ng yan. nurse, more or less magkano. Kasi sinabi mga 25 to 30,000. Ang butik na marinig yung 30,000, umiri ng umiri. Kung makikita, hindi kakayanin yung Pampalakas loob. hindi kakayanin yung 30,000, umiri ng umiri. Mabaon. Lumawas Maui, kaya lumaba ulo. Ngayon nasa Magkano na siya? Yan, depende sa hospital. Yung iba kung minimum na kayo, yun, 250. Minimum lang nila, pang public sa 250 lang. 250K? Ayan. Public pa daw yun dati na hospital. Thursday, ganyan mga panahon na yan, mga Bigay pa cesarean, po. mga 20,000 Bigay lang. pa. Yung iba nasa 400 na. Sabi lang Mga ng private.